Pakak. Oh. Tingnan mo, silipin mo. Go. Silipin mo. Silipin mo. So, ayan, nakita nga namin yun sa TikTok. So, try natin yan kay Ian. So, kanina pa namin siyang try. So, legit nga siya. So, kasama ko siya sa prank na to. Siya yung magbibideo sa amin. So, kakargahan lang natin yung bottle. Tapos, kukunin natin yung tissue. I'm a fool for your love. So, ayan, kakarga na natin siya. Pasensya na't magulo sa aming lababo, no? Dahil gumawa kami ng aming ititinda. Ses ni kuya, ses. Gili ko. Bra na di manin. Kamu. G-tissue, alam mo. Yo, punong-puno dapat na. Punong-puno dapat. Puno ba? Okay, punta na natin siya at alam kong nag-EML na naman yun. Basta nasa likod na yun nag-EML. So, eto na siya. Tapos yung tissue, tara na. Okay. Gungot manililangan. Happy gungot kalilang, bigbigat. Nakiyan, nakitam? Kamusas. Dajini. Yan na. Nagtaka na magaya. Be. Nagdagsin, no? Be. Hindi ako bibigat. The magic ko kanya. The magic, May. Ano pa yata? Magic the road. Magic. Pagbigyan ako na, be. Game? Magagawin ako. Damdaman tata na. Be. Oo. Damdaman tata. Hindi ka dyan. Basta magic. Alam, rank ate ko. Sige na. Magic na. Nyata nga magic. Tanong. Wow. Naikatanda sa kanta. Okay. Na yun ang ses na yun. Ano pa yata? Basta magic the road. Simulan na natin tong magic natin sa Ang dama bakit? Palbas at lahat. wait lang ah! Hindi pa lang tayo. Hindi sumunaan eh. Hindi sumarang ka to. Hindi sumataan. Sila ka kami. Timingan na mo. Di kita Wait nga. lang! Ano mara? Wait lang alin ah. Dapat puno. Aran. Puno. Damdaman talaga bakit palbas at lahat to eh. Tara be, magic. Tara. Diba, nagsugtad? Tutod nga. Kasama niya na magic. Hindi nga pala binasa. Magic! Kasla ka naman. Sa ipanin. Kasama nga magic nga dyan. Okay, tignan niyo ako. So, ginawa niya. Para akong isang basang sisew. Sayon. Kanya may bagam. Sika nakaisip ako yun. Intan. Tadyo nga ako. Pagdigo sa bag. So, sa mga di pa nag-subscribe dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na upload naming video. I'm a fool for your love.